ang dami. Contacts, camera, usage and update status of installed apps. Uy, alam, dami naman nila kinukuha. Ha? Maximum loan amount naging 300,000 pesos na? Ha? Paano nangyari to? Sabi dun sa about this app nila, 20,000 lang. Pero bakit 300,000 na? Agad-agad? Okay, tapos may sinasabi, view my loan limit daw. Taray. Bagal niya, ha? Uy, lemon loan, ang bagal mo. Jutang na. Charot. Jutang na.